Talakasoy. Punta ko niyan. Ay, sir, ko eh. Wah, minano ka ako yan. Hoy, dana may nasa ligo lang ng. Sa mga sir, eh. Bukas na lang. Gaway ka. Bakit ka pamawa na eh? Iya, susubin mo ito eh. Ano, iya, susubin mo ako. Dalakap ito. Ito ka, oh. Kising po. Ay, guys. Thank you kayo. Kising po. Sunga niya.
yung busing no? Ito yung tatlong balat. 20.
po, pero ito yung